kay VJ Kim Umali. Idol JC Kaloy, ilang digit? Oh! Pwede ang sahod nyo sa YouTube. Very nice! Pag umabot ng 1,000 likes, yung video na to na Q&A Sunday, sahod reveal. Promise. Very nice. Very nice! Hello mga ninja, welcome back to my channel at welcome dito sa Q&A Sunday. Sunday din naman mga ninja, sasagot tayo ng mga tanong ng mga ninja from last Q&A Sunday until ngayong Q&A Sunday. Nakita nyo ba? May bago ba? May bago ba? Very nice. Sana napanood nyo na yung video about dito sa gaming PC at nandito na siya sa taas. At ilalink ko sa baba paano yan nabili at paano yung binuo. At abangan nyo mga ninja yung official review ng ating gaming PC. Susunod na video yan. Siguro bukas or sa Tuesday. Pero for now, this is the Q&A Sunday. Let's go! Mga ninja, easy lang mga ninja. Sabi ko nga trilogy yan eh. Una, bumili, sunod, yung pagbuo, sunod, review. Kung ano talaga, magkano talaga, lahat yan, i-reveal natin yan sa next video. This week, siguro. Most probably this week. So, simulan na natin kay Reniel Lagman. Kuya JC, wala po itong kinalaman sa PS4. Gusto ko lang po itanong, mahirap po ba pag-aaral sa course na engineering? Solid Ninja po ito since nung tournament ng 2K19 sa Trinoma. May picture pa nga po tayo. Sana mapili mo ito. Maraming salamat. Hashtag Q&A Sunday. Hashtag Solid Ninja. Uy! Medyo marami-rami nagpa-picture sa akin nun, pero tag mo nga ako sa picture. Gusto mo kayo. Maraming salamat sa pagtatanong ngayon Q&A Sunday. Mahirap, syempre. It's 5-year course yun. Pero para sa akin, wala namang madaling course. Kahit ano, mahirap. Basta dapat mag-aral lang mabuti. Pero ngayon, for now, stay safe kasi alam ko walang pasok lahat ng estudyante. Pero hindi yun positive kasi para sa mga estudyante kasi hindi sila natututo. Mahuhuli sila dun sa lessons. Ngayon nga siguro January na yung pasukan daw sabi sa balita. Pero wag naman sana magtuloy pa rin yung studies kahit nasa bahay lang yung mga estudyante. Paghandaan niyo yung mga exams niyo, i-review yung mga notes nyo, mga books nyo. Maraming time ngayon. Hindi lang maglaro, kundi mag-aral din. Aral din. Puro laro. May time paglaro. Ang daming time. May time ka maglaro, may time ka mag-aral. Very nice. Next! Kay si Vico Rossi. Sup, Sir JC Kaloy. Ask ko po sana if kung every mag-install ng physical games sa PS4 ay kailangan ba ng internet? Thank you, Sir JC. Please sana mapili mo itong tanong ko. Hashtag Solid Ninja. Hashtag Q&A Sunday. Hindi naman. Kasi wala ka lamang content na kailangan i-download unless yung laro mo ay online. Pero Fortnite, may physical disc yung Fortnite, nakita ko sa database. At pwede mo siyang i-install offline. Pero kung offline siya, kagaya na Uncharted, ng God of War, pwede yang mag-install kahit offline. Pwede mo yung malaro kahit offline. Pero may online. At mas maganda, nire-recommend ko din na mag-online. Kasi maraming updates na nangyayari lalo dun sa mga lumang games. At yung ibang games na offline, nagiging online din. May online sila na parang dinadagdag na DLC. Magaganda rin. Iba free, iba may bayad. O dapat i-connect nyo rin sa internet. Kung wala man, kahit minsan lang. Pero kung maglalaro ka naman ng offline games, pwede yun. Pwede yan. So maraming salamat. Very nice. Next. Dom Tabiraw. Yo, Boss Jessica Loy. Gano'n ba kalupit ang experience ng HDR? Curious lang since PS3 meron ako, sobrang ganda ba ng naka-HDR? Hashtag Q&A Sunday, hashtag Solid Ninja. Pinaka nakakita ko ang difference na HDR sa hindi sa Resident Evil 2 at saka sa mga madidilim na environment na gameplay. Kasi nag-i-equal Kumbaga parang ganito yan, parang sa photo. Pag nag-picture ka, nasa likod mo yung araw, ma-overexpose yung araw. Pero ikaw hindi. Parang may time naman na sinasabi sa'yo na huwag ka dyan against the light kasi nasa likod mo yung araw. So, yung HDR, pag sa photo yan, kaya niya i-capture yung araw at ikaw ng sabay. So, makikita mo yung araw, makikita mo yung sarili mo ng hindi against the light. Ganon yun sa gameplay sa PS4. Yun yung HDR din. So, yung mga madidilim na part, pwede mo makita at yung mga maliwanag na part, pwede mo rin makita ng sabay. So, mas maliwanag, mas clear, mas makikita mo yung daan
Ganun yung concept ng HDR. So, maganda talaga yung experience, lalo na dun sa mga vivid na environment kagaya ng Horizon Zero Dawn, God of War, dun sa mga madidilim. Hindi kayo mahirapan na itutok mismo yung mata nyo sa screen nyo kasi mas makikita mo sila ng malinaw kasi yung HDR. Kung HDR compatible yung TV. Sana nakatulong ako ng konti. Very nice. Next. Kay Luis Angelo Punsalan for next Q&A Sunday. Next pub. Sige. Next na lang. Alam, maganda laruin niyo yung ECQ. Need your recommendations. Pa-shoutout na rin po. Hashtag Q&A Sunday. PS4 exclusive. Yan. Kung meron kang PS4 at meron kang PS4 exclusive games, ganda lahat yan. Pero ako, personally, nalaro ko nga, di ba? Uncharted. Then, bumili pa ako ng mga ibang PS4 exclusive, kagaya ng God of War, Infamous. Sa PS4 exclusive, lagi yun nare-recommend yan. Kung hindi ko pa nalaro yung mga iba, na kagaya ng mga Last of Us, unahin yan. Dali nyo ako, inuuna ko. Then, maraming games sa PS4 na i-recommend ko para sa PS4 lang. Kasi doon mo lang siya pwedeng laruin. Marami ring games na pwedeng laruin sa PC. At may mga yung mga games sa PS4, hindi mo laruin sa PC. Pero yung game sa PC, meron din version sa PS4, di ba? Very nice. So, unahin mo yung PS4 exclusive. Kung sa PC, limited. Pero unlimited ang modification. Away na to, console and PC gaming. Kay Galawang Arnie. Very nice. Boss JC? Boss J! Wow! Boss J! Napansin ko lang yung parang sticker ng size ng damit flash pan sa likod ng MacBook mo. Size mo ba yan? Peace! Nag-unbox kami ng i3. Yan, Boss JC. Ako hanggang ngayon wala pa rin pre-order ko. Hashtag Q&A Sunday, hashtag Solid Ninja Forever, hashtag JC Galoy. Alam mo yun? Oh, ano? Ngayon ko lang napansin. Akin to. Size siya ng pantalon ko. Ha? Size siya ng pantalon ko. Ha? Ano? Ito pala to? Hindi ko napansin. Sa bagay, lagi yan nakaganyan sa Q&A Sunday. Very nice. Hindi ko pala kukuha yung pre-order ko. Kaya tamad na nga akong kunin. Kasi nalaos-laos na. Natapos na platinum ko na yung game. Bad trip na yan. Baka sa Last of Us na lang yun. Sayang din, di ba? Pero ang ganda kasi nung figure ni Jill. At gusto ko rin yung favorite ko yung Resident Evil. Iconic character si Jill. So, ewan ko. Baka? Pero hindi pa. Next! SR Freaks. Kuya JC Galoy, magkano po inabot ang gaming PC mo? More power. God bless. Hashtag Q&A Sunday. Hashtag JC Galoy Q&A. Abangan nyo mga ninja. Sa lahat na natatanong, ang daming comments kung magkano yung build, ano-ano yung mga components ng PC, bakit ganun lang yung... Sa lahat ng tanong nyo about dito sa gaming PC na nandito, gagawa ko ng sariling video niya mga yan. Sariling video para dyan, which is the third part ng trilogy ng ating gaming PC vlogs. Mga yan this week. Promise. Levin Kiambao, Idol, nanonood ka ba Netflix? Ano maganda series o top series mo? Woo! Actually, yung pinaka gusto kong palabas ay wala sa Netflix. Pero nanonood ako ng mga series. May Netflix ako, may subscription kami, nanonood lagi dito sa bahay. Pinaka gusto kong TV series ay Game of Thrones. Wala sa Netflix kasi nasa HBO yan. Pero wala ko HBO. At ang recommended series ko sa Netflix, Money Heist. At anong pinapanood mo sa Netflix? While You Were Sleeping. Ano yung Korean? Ano ba? Netflix. Lucifer. Prison Break. Prison Break, grabe. O nga pala, no? Prison Break. And yung, basta yun. Marami doon. Puro movie kasi minsan pinapanood ko eh. Pero sa series yun. Prison Break, natapos ko yung Money Heist. Witcher! May series ng Witcher. Tsaka Stranger Things. BHD Army, para sa'yo, ano po marerecommend nyo na 4K TV sa PS4 Pro? Hashtag Solid Ninja. Sony. Siyempre. Sony yung PS4 eh. Ang walang ibang pinaka-compatible na TV para sa PS4 kundi Sony. 'Di ba? Sony nga eh. Pero kung merong iba na brand na i-recommend pa ako, Samsung. Meron silang sarili software, hindi sila Android TV. Meron silang sariling UI sa TV na maganda rin. Pero dahil nga kinonsider ko yung Sony, Sony binili ko. Pero maganda rin yung Samsung. Maraming features. May Bluetooth din yata para sa Bluetooth speakers yung Samsung. Yung Sony wala eh.
Yung ibang brand, yung ibang model ng Sony meron. Pero itong TV ko dito wala. Pero meron siyang AUX. Mga perfecto dyan. AUX. AUX gusto ko eh. AUX. Auxiliary. At para sa murang TV na gusto mo ng high refresh rate, HDR, 4K resolution, TCL. Yun, TCL. TCL yung nasa baba namin. Yun yung una kong pinagsaksakan ng PS4 at ang ganda na experience. Very nice. At ang last ko kay VJ Kim Umali. Idol JC Kaloy, ilang digit? Oh! Po ba ang sahod nyo sa YouTube? Very nice! Pag umabot ng 1,000 likes, yung video na to na Q&A Sunday, sahod reveal. Promise. Very nice. Very nice! Question, Carlo Diaz, paano po kayo bibili ng CD ngayong lockdown? Nakabili na nga ako eh. Nakabili na ako ng CD. Kung di nyo pa napanood yung pag-purchase ko ng PS4 exclusive games, yung 3, ilalink ko sa baba. Unboxing yon galing Lazada. Pwede kang bumili ng games through online. Pwede sa Shopee and Lazada. Nagdi-deliver sila ngayon at sa iba pang at sa mga website mismo ng mga nagtitinda ng games, kaya ng Gameline. Ewan ko lang yung Data Blitz. Ano na? Data Blitz. Yung iTech din yata di-deliver eh. Pero ewan ko ba? So yun lang naman ang ating Q&A Sunday ngayon at abangan nyo yung mga susunod na video about dito sa ating gaming PC and hopefully magamit ko na siya kasi ngayon kung tatanungin nyo ako, nandun pa ako sa proseso na sinasanay ko at inaayos pa lang, ini-install lang ko pa lang yan. So, OS pa lang nandyan. At saka ilang may games dyan, Tomb Raider at saka nag-install pa lang ng Steam. Pero marami pa akong kailangan i-install dyan para magamit natin ng ma-optimize na talaga para dito sa channel. Pero for now, normal pa rin, PS4 gaming. PS4 lang naman din tayo. Kailangan ko lang ng mas mabilis na pang-edit na PC. Kasi medyo nahihirapan na ako mag-edit sa... Hindi naman mahirap, pero gusto ko lang pataasin din yung quality. And sa mga may requested gameplays, please comment it down below. At abangan nyo pa kung ano mong gusto nyo ipagawa sa akin. Request, kahit ano. I-comment nyo sa baba. Very nice! So magkita-kita tayo next Q&A Sunday at sana abangan nyo yung mga susunod yung videos. And see you in the next one, mga ninja. Peace!